Picture na tayo. Ayaw ko na. Picture. Nay. Dali! Kadamot. Dali, Nay. Baka ma-discover kayo ni Kuya Will. Dali. Picture. Ako nanonood na. Nay, nanonood pa ako. Kayo makakapanood. Tingnan nyo. Ay, ako nag-aantok na eh. Picture, Nay. Bubusit sa Nay, akin. picture. Smile. Smile. Dali. Kakagating. Dali, picture. Huwag! 1, 2. Ayan, para ng bangkay. Ayan! Ang kulit nyo eh. Picture na, dali. Matanda na nga eh. Ay, ganun talaga. 1, 2, 3. Tumingin kayo sa camera. Nay. 1, 2. Ano ba yan? Tingin. Ay, mulat na eh. Hindi nahagip. Aray ko. Nay, hindi nahagip. Dali. Lumiti kasi kayong ayos. Nay. Napapayak na ako sa tuwa. Dali. 1, 2, 3. Nay! Gagal-galan mo. Smile, dali. 1, 2, 3. Smile. Hindi. Hindi ko nakuhaan. Dali, isa pa. Ay, ayaw ko na nga. Dali. Ganda-ganda eh. Oh. Paano ganda? Paano yung maganda? Ayaw ko. Ano yung tsura ng maganda? Hindi ko alam. Anong posing ng maganda? Hindi ko nga alam. Anong ang posing? Yung ganda? Puta. Puta. Huwag kayo magmura na yun. Masama yun. Ba't mo ba yun sa tuwa? Wakay, wakay. Hindi. Ba't? Parang unto-unto na. Ayan, para ng bangkay. Di naman eh. Ganda nga eh. Oh. Alis ka na. Tama na nga. Sari-sari. Okay, isa na lang. Last na maayos. Ha? Le. Ayan, nasira ang TV. Yeah, sige, heart. Napakalandi lang. Ay, heart, dali. Yung ganon pa, yung Korean heart. Korean heart pa. Yung ganon, yung ganon. Yung ganon. Dali. Itaas nyo. Jack! Ang Korean. Korean.